Gi-welcome matud pa ni Vice President Sara Duterte ang pag-file og duha ka impeachment case batok kaniya. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argel Relator, exclusive. Argel. Sara, gidawat ni VP Sara ang impeachment complaints batok kaniya aron nga sa final matubag na niya ang tanang mga akusasyong ginabato batok kaniya. Sa pagtapos karong adlaw sa hearing sa House Committee on Good Government and Public Accountability labot sa confidential funds sa DepEd ug Office of the Vice President, sumala ni Vice President Sara Duterte, wala pa siya masayod kung asa paadto ang mamahimong findings sa komite, apan sigurado siya nga mahuwasan ang mga empleyado. But as I said, nag-cooperate naman yung mga former employees and current employees ng Department of Education and former and current employees ng Office of the Vice President. And it is a relief, sigurado ko it is a relief para sa mga empleyado ng Office of the Vice President kasi noon kasi every week sila para bang nagkakaroon ng anxiety, they feel terrorized, they feel threatened sa kanilang mga trabaho. And even si Yusek Lopez expressed noon na she is scared for her life. So it will be a relief for the employees of the Office of the Vice President. Tulo ka semana matud pa ang girekomenda sa doktor nga magpahulay si OVP Chief of Staff Yusek Attorney Zulaika Lopez tungod sa post-traumatic stress disorder. Nag-file na og indefinite leave sa OVP si Yusek Lopez. Nagkaistorya na sabmatud pa ang bise og si Gina Acosta nga opisyal sab sa OVP. Og hinay-hinay na siya mobalik sa trabaho aron ipakita sa iyang mga kaubanan sa OVP nga okay lang siya. Sa duha ka impeachment cases bato kay VP Sara nga gisumite ngadto sa Kongreso, sa kabahin sa bise. Well, I welcome that finally na-file na yung impeachment case na sinasabi nilang i-file nila since last year pa. So, okay din yung impeachment case dahil ako lang yung ang tinitira nun, ako lang ang iniimbestigahan nun, ako lang ang inaatake ng impeachment case. Hindi nakasali yung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and yung mga dati kong kasama sa Department of Education. So, at least kung meron tayong impeachment case, masagot na ng final kung ano yung mga inaakusa nila sa akin. Sa pagsabpina sa NBI sa bise tungod sa hulga matud pa niini sa kinabuhi ni Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos ug House Speaker Martin Romualdez, dili matud pa makatambong si VP Sara sa investigasyon sa NBI sa December 11. Pagkakaintindi ko sa explanation ng mga abogado ko sa investigation ng NBI ay pwede namang hindi pumunta. Yun ang explanation nila dahil pwede naman mag-submit na lang daw ng sulat or affidavit, depende sa aking decision or position paper. Tapos pangalawa, meron kaming Thanksgiving na mga activities sa December 11. And pangatlo, after nung Thanksgiving activities namin, ay pauwi din ako dito sa Davao City para maglibing ng uncle ko. Nagpaabot sab ang bise og pasalamat sa iyang mga taga-suporta. Adlong Domingo, dihang dunay gilusad nga VP Sara Motorcade agig pagpakita og suporta sa bise. Humingi ako ng pasensya sa stress, lalo na sa mga senior citizens. Marami akong nakakasalamuha or na nakikita sa daan na nagsasabi sa akin na nasistress kami sa ginagawa sa iyo. Humihingi ako ng pasensya sa kanila na hindi ko rin naman gusto na umabot ng ganito. Pero meron talagang panahon sa buhay ng isang politiko na merong mga pinagdadaanan. Sa migula nga pahayag nga maglusad og rally ang mga sakop sa Iglesia ni Cristo aron ipahayag ang suporta sa gipagulang opinyon ni Pangulong Bongbong Marcos nga dili uyon sa ginaduso sa pipila ka mga sektor nga impeachment bato kay VP Sara alang sa bise. Naiintindihan ko yon na gusto ng
ng INC ng kapayapaan sa ating bansa dahil alam nila kapag merong kapayapaan, susunod din yung kaunlaran ng ating bansa. Kaya naiintindihan ko yung pagsuporta nila sa opisina ng ating Pangulo, sa opisina ng Office of the Vice President kasi yun din naman ang gusto ng lahat ng mga kababayan natin na merong kapayapaan at merong tuloy-tuloy na kaunlaran sa ating bansa. Sara na sa Davao City si VP Sara karong adlaw aron sa pagbisita sa haya sa ihang uyuan. Samtang karong Disyembre magpadayon matud pa ang OVP silang Thanksgiving activities. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.